Nahihirapan na akong linisin tong swimming pool, so it's time to say goodbye. But don't worry guys, kasi bibili naman ako ng apat aquarium that will be a 70 gallon aquarium. Yung size is 48 inches by 24 inches and 14 inches high. So bago mangyari yung mga paglilinis, ito pala yung mga plano. Lilinisin ko tong tab, lilinisin ko tong tub tatanggalin ko na to, wala naman tubi tatanggalin ko na rin to, and itong mga pet grade. After that, lilinisin ko tong swimming pool, tatanggalin ko lahat ng mga rancho endemic na nandito. And as you can see, binabawasan ko yung tubig kasi sobrang hirap nilang huliin kapag mataas yung water level. So ayan, binabaan ko na yung water level. And then after that, ihiwalay natin yung mga pet grade sa mid grade. And also pag ihiwalay natin yung demikin at saka yung rancho. Yung demikin lalagay natin dun sa aquarium. Then yung mga rancho ay ilalagay natin dito sa blue tub. Pero lilinisin ko muna yung blue tub para may lagay natin sila dun. And the reason kung bakit gusto ko dito ilagay yung aquarium is because dito mas matagal yung direct sign. And late and then naaarawan din na sa ilalim. Pag dito kasi kung saan nakalagay yung swimming pool ay talagang diretso lang nasa taas yung sign and hindi maaarawan yung nasa ilalim. Naman ay decided na dito na lang ilagay yung dalawang blue tub. And plano ko rin bumili pa ng dalawang pang blue tub para maging apat. Yun yung magiging breeding ground natin. By the way, wala naman akong planong itapon tong swimming pool and then gagamitin pa rin natin siya and balak ko siya ilagay dito sa likod which is mas spacious nga lang hindi siya flat kaya kailangan natin ng plywood or maglagay ng something flat para hindi mabutas 'yung ating swimming pool. Pero hindi pa naman siya gano'ng kailangan. So, balak ko muna mag-ipon. Then, bumuli ng plywood. Lalagyan to ng plywood. Lalagyan natin yung rubber matting bago natin lalagay yung swimming pool. But as for now, hindi pa natin siya kailangan. So, balak ko muna siya itambak doon sa likod. So, umpisa na natin ang paglilinis. Unahin ko nang linisin tong blue tab para mailagay na natin dito yung mga ranchu after natin mag-sorting. Then, the next step is paghiwalayin yung mga demikin and mga ranchu. By the way, sa mga nag-i-inquire ng mga baby ranchu, ang target date ko sa pag-release sa kanila will be on October 3rd week. Pero si Demi nag-start na ako mag-release ng mga unang lumaki. And alam nyo, nakakatawa rin kasi may mga nagtitiwala sa atin na groomer. Ito nga palang tatlong to ay binili sa atin as a premium grade. And hopefully, hopefully, maging maganda yung resulta ng grooming ni Doc. And then, balik tayo dito sa sorting. Ang nakuha natin Ranchu is 68 and then sa Demi naman is 48 only. Anyway, they are about... 6 to 7 weeks na and na-breed ko sila around August 3rd week. So, ayan. Medyo maganda naman ang resulta ng ating grooming sa kanila. And then, ang plano ko naman is hiwalay-hiwalay sila dun sa mga bago nating aquarium para mas mabilis silang lumaki. Meron din pala ako nakuha na shark chew. Ito yung type ng ranchu na nagkaroon ng deformity, which is nagkaroon siya ng dorsal pin, pero biten na mukhang shark. Ah, mas kilala siya sa tawag na shark chew. Maganda naman yung curve, so I just keep it. Ito naman yung mga nakuha natin na demikin, 48 pieces. And then, ang bala ko sa kanila is lagi sila sa aquarium. They will be crowded for quite a while pero after natin ma-set up yung apat na bagong aquarium, ihihiwalay hiwali din natin sila para mas mabilis silang lumaki. And again, bala ko silang i-release ng third week ng October. Unahin ko nang ilipat tong mga ranchu dito sa ating blue tab. I-acclimate lang natin sila for couple of minutes. Then after that, i-release na rin natin. Then after that, ilagay naman natin sa plastic bag itong mga demikin para mas mabilis mag-acclimate or mag-match temperature ng tubig na nasa plastic bag and doon sa aquarium na paglilipatan natin sa kanila. Acclimate lang natin for 10 to 15 minutes. Tapos balikan natin sila. Nilagyan ko pala ito ng air stone kasi masyado silang marami sa plastic bag so mauubos agad yung oxygen doon sa plastic bag. Para hindi tayo mamatayan ng mga isda. Yeah. By the way, kalilinis ko nga lang pala ng aquarium na ito kahapon kasi sobrang haba na ng mga algae. And then, naglagay ako ng isang test fish para malaman kung okay yung tank. And wala naman naging problema. So, yeah, pwede na natin ilipat itong mga demikin natin na dito. After 15 minutes, check lang natin kung match na yung temperature. Mukhang okay naman na. So, ilipat na natin itong mga demikin. Pasensya na nga pala, medyo magulo yung pagbibidyo ko kasi wala naman tayong videographer. So, I do all these things. Hindi ko na nakuha na ng video yung pagtanggal ko dito sa swimming pool, pati yung rubber matting na nasa ilalim. And tulad na sabi ko kanina, nilagay ko sila dito sa likod. Yung aquarium, hindi ko muna nilalagay ng tubig, tatambay ko lang talaga dito sa likod. Then, naglagay ako ng rubber matting, pero hindi talaga uubra kong rubber matting lang. So, kailangan ko talaga maglagay ng flat surface dun sa ibaba bago natin nilagay yung rubber matting para sure na hindi mabubutas yung swimming pool. Kasi medyo sharp yung mga rock na nasa ilalim. Pero plano ko rin tanggalin na talaga to completely or bigay na lang sa parents ko. And then bibili na lang ako ng malalaking blue tub para dito ko gawin yung breeding talaga. Pero asap na wala pa naman tayong binibreed so dito muna natin talaga itatambak itong mga to. Isa-set up ko ng isang blue tub dito na walang laman and then konting plano and I decided na ganito na lang yung pwesto niya para mas maging spacious yung ating space dito. Para malipat ko na yung mga ranchu na pinaglipatan natin nung nasa swimming pool, dun sa blue tub, then ililipat natin ulit dito sa isa pang blue tub. Gets nyo? Ang gulo, no? And then same day, dumating yung ating in-import na ranchu sa Thailand. Meron tayo ditong 9 na black thai ranchu, 1 tiger calico ranchu, and then 10 na red and white ranchu. By the way, nag-import din pala ako ng ranchu. So kung nag ka ng mga imported ranchu, and good quality ranchu. you can buy one from me message me on my social media accounts then kinabukasan dumating na yung apat na aquarium na pinagawa natin kay Sir Jan alam nyo ba guys 7 days nang nilang ginawa tong apat na aquarium sobrang solid ang bilis ng service nilagyan ko na rin pala ng konting tubig habang binabalance ko yung aquarium kasi baka mabasag yung glass nila or yung bottom glass kasi sobrang init because like Iron Man we learn from our mistake After ko mabalance, ko na rin lahat ng aquarium, itong apat na aquarium, ayan as you can see, puno siya. Then lalagyan lang natin to ng treatment para paglagay natin ng isda is okay na. And as for the baby ranchu, they are in here. Ang gamit ko mo ng filtration is just sponge filter and they are growing naman. So this one, I think this one is a tiger or sakura ranchu. Pag nawala yung black niya, magiging sakura siya. Kung hindi, ay tiger ranchu siya. This one is around 3 inches and this one is 3 months old. Then, meron din tayo dito na kabatch niya, which is a black tie ranchu. This one is a 2 and a half old baby ranchu. And ginurom ko nga pala sila kaya mas nauna silang lumaki. Nga pala sa mga nag-i-inquire ng black tie ranchu, wala na po akong binibenta black tie ranchu na breed ko. Kasi nagtira ko lang konti lang para sa breeding ko naman for the future breeding. So wala na akong in-out na small black-tie ranchu. Ang i-out ko na na next is demikin and also ranchu by October 3 week. Medyo nag-greenish na rin yung water dito kasi sobrang trick talaga yung araw. Hindi ko pa nga pala masaset up tong apat na aquarium kasi inaantay ko pa yung submersible pump na binili ko and also yung overhead sump na pinagawa ko. But so far, I'm super satisfied dito sa apat na aquarium and thank you so much guys for all your support sa mga bumibili ng rancho, sa bumibili ng import rancho and also sa mga binibreed ko. Sobrang sobrang thank you so much. Then once na ma-setup na natin sila, ililipat ko na itong mga rancho dito sa ating bagong setup. And I think that's all for today's video. And I really really appreciate kung natapos mo itong video na to. And also if you're gonna give this one a like. And sharing this one is another high level of support. So thank you so much guys. And with all that said, thank you guys for watching. And see you on the next one. Bye!